marami nagtatanong sa mga kababayan natin na mga Pilipino ngayon, ang sagot, kaya daw bang higitan ng Pangulo ang kanagawa ng kanyang ama? Eh, hiling naman ng ibang mga loyalista, hiling naman ng ibang Pilipino, eh, ang sabi, Ferdinand Marcos, eh, wag mong tapatan ang iyong ama, bagkos higitan mo. Ito yung sinasabi kong hinihigitan ng Pangulo. Ito yung sinasabi kong magandang gagawin ng Pangulo. Ito yung sinasabi namin na kaya, na, na, kaya namin patunayan sa lahat ng Pilipino na kayang magtrabaho ng Pangulo ng Bansang Pilipinas. At hindi kailangan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na sabayan ang kanyang ama. Bagkus, ito ang sinasabi namin, yung tiwala ng Pilipino sa panahon na ito, hihigitan pa niya iyong nagawa ng kanyang ama dahil yun naman ang pangarap ng pangulo ng Pilipinas doon na si Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Mga kababayan na maging pangulo rin na susunod na paon ang kanyang anak na si Bongbong eh sa panahon na to yung masagana 99 mukang kukulangin sa atin eh ngayon mga kababayan binigyan tayo ng magandang uh, laban binigyan tayo ng magandang uh, tong laban ng ating gobyerno which is itong uh, masagana 150 Imagine ninyo ha, ilan yung nilaktaw ng ano, ilan ang nilaktaw ha? Ayan, no? ilan ang nilaktaw ng government administration man ni Pangulong PBBM. O, imagine niyo 99 oh 150 what you know, 51 sacks of rice per hectare. Dati 99 ta 99 ta 99 lang per hectares. Eh ngayon mga kababayan ko, napaaganda nito ayan no 150 keys agriculture focus by the PBBM administration maliwanag na maliwanag ito sa sikat ng araw nakalagay yan dito hindi natin maibabago yan mga kapatid so pagpatuloy natin ang ating usapin ngayon uh, napaaganda po nito na ibalita sa mga Pilipino lalong-lalo na sa mga magsasaka eh wag kayong magalala marami pang ibabalita ang ating pangulo ng bansang Pilipinas mga kababayan ko ha sabi pa dito mga kababayan ko ha Basahin natin. Ito po maabayan. The program was designed to the uh, increases of rice production by the giving the farmers high uh, leading rice uh, by uh, varieties. O ibig sabihin nito mga kababayan ko, bibigyan pa ng pangulo ng iba't ibang variety ang ating ano, kumbaga magiging first class ang ating mga ah uh, bigas. Kung dati may local rice, NFA lang ang bumibili. Pero ito, mga kababayan ko, ha, ah, gagawa pa tayo ng mas marami niyan na variety ng bigas para makasabay tayo sa world market. Eh, hopefully, soon, mga kababayan ko, ay eh, makapag-produce na rin po tayo at makapag-import na rin po tayo ng bigas sa iba't ibang bansa. Sa makatawid, mga kababayan ko, ang programa ng Pangulong Ferdinand Marcos, mga kababayan, ay unti-unti na pong uh, binubuhay ng kanyang anak na talaga nga namang agresi, progresibong progresibo pagdating sa pagtatrabaho sa gobyerno. Ay hindi nga ako nagkamali na nga pagboto. O nagkamali ba kayo na ngayong pagboto? Ay eh, napaaganda po nito mga kababayan. Ha? Ipagpatuloy natin ang ating uh, uh, paglalahad. With the goal of the promoting promoting the country rise self uh, sufficiency by the rising The average Palay Corp yield from the 40 cabans per hectare to 99 uh, cabans per hectare in e napakaganda po nito Mga kababayan ko ha The Masagana 150, ito pa may nabasahin natin dito ito The Masagana 150 program Evangelist Evangelista said would employ the new employ the new and technology in helping farmers to increase their yield mga kababayan, eh hindi ka tanggihan pa ba to? May mag pa ba sa gobyerno mga magsasaka? May mamumundok pa bang mga magsasaka sa ating uh, ating gobyerno? Eh sa tingin ko, wala nang mamumundok na wala nang mamumundok nito, wala nang magagalit na mga magsasaka. At higit sa lahat mga kababayan, wala nang mga magsasakang magagalit pa na pinababayaan ng ating gobyerno dahil sa programa ng ating pangulo. Ito yung magandang gagawin ng ating pangulo sa bansa. Ito yung matagal nang hinanaing ng mga Pilipino. Ito yung mga hinanaing ng mga magsasakang Pilipino na noon pa man ay inilalaban na nila dahil sa kawalan ng atensyon. Subalit sa panahon na to sa panahon ng pangulong Ferdinand Ba Marcos, mga kababayan, e eh, ipinapakita eh, dito, mga kababayan ko, yung programa ng ating pangulo 51 na kaban per hectare ang inadjust dun sa 99. Imagine, napakalaking tulong nito. Lalong-lalo na sa mga magsasakang nga uh, namumuhay ng uh, ng magsasaka. Eh mamaya may good news pa ako sa inyo. Ibabalita ko rin yan, mga kababayan. Uh, sabi dito, is according increasing the yield based on the tech we can avoid of the tech we have but the idea is not reach that much as far as Kaban is convert. We're looking at and at how when this can be implemented. She said in the interview at ANC on Wednesday. Sabi naman dito, we are at ba. pa, beto pa, mga kabayan ko ah. We are planning in the October we harvest the next year to manage uh, expect expectation. It's not ongoing to harvest. This year, if Masagana 150 will be implemented, we are looking at it to bring down to the price price of rice and helping the farmers come with the better. Tama naman. Alam mo para sa akin, ito na yung isa katuparan ng mga magsasaka. Ito na yung isa sa mga isa sa katuparan ninyo. Ito na yung isa sa mga dapat na i-encourage natin yung mga kapatid nating magsasaka na huwag mawalan ng pag-asa sa panahon na to dahil tayo mga Pilipino ay uh, laging laging uh, laging magba laging handa na tumulong ang ating gobyerno kung sakaling kailanganin ng mga kapatid nating mga magsasaka ang suporta ng ating gobyerno totoo naman yan gagawin natin yan sa mga panahon na dapat na i-build up muna natin nang sa ganun makapag makapagano tayo makapag uh, makapag-prepare ang ating mga magsasaka for the next year harvest eh right now hindi natin magagawa 'yan kasi uh, magtatanim kumbaga, kumbaga, kumbaga sa pagsasaka, magtatanim pa lang tayo sa panahon na 'to. Gagawa pa lang tayo sa panahon na 'to. Kikilos pa lang tayo sa panahon na 'to. At ide-develop pa lang natin yung ating uh, programa, mga kababayan ko, para sa mga magsasaka, mga kababayan. At gagawin pa lang natin ang uh, isa sa mga pinakamahalagang bahagi nito, yung pagde-develop sa mga kapatid nating magsasaka sa kanilang trabaho, bigyan ng pataba, baayos na patubig, at higit sa lahat mga kapabayan ko, magawa ng mga magsasaka na mga makapagtrabaho na maayos kung katuwang ang ating gobyerno sa ating bansa mga kabayan. Eh, handa na ba ang mga magsasaka? Eh, alam ko, tuwa tuwa yung mga pagnarinig to ng mga supporters natin ng mga magsasaka sa, Nueva, sa Isabela at sa Nueva Ecija. Eh yan yung rice bowl ng ating uh, Pilipinas. Eh napakalaki ng mga taniman dyan. Alam ko, tuwang-tuwa sila ngayon. Kapag narinig nila sa zona ng Pangulo, at isa yan sa mga nakikita natin, may nag-leak, di ba? <laughs> mga kababayan.